So, good morning mga kabiyahe. Day 2 na po ngayon sa back to ECQ ng Cebu City. At ngayon, nagbiyahe na naman tayo sa umaga. Time check na 7:53 na po. Tapos, tingnan natin yung traffic ngayong araw na to. So, kumpara kahapon, mas konti na yung tao na lumalabas ngayon. Dito po sa checkpoint, wala na masyadong pila. At yung mga sasakyan ay konti na lang. Baka sobrang aga pa, pero kumpara kahapon talaga mahaba na yung pila kahit mga before 8 AM. So ito, kuhaan kami maaga na. So ayun, nandito na po tayo sa F. Cabahog Street. O sa mga local tawag nito panagdait. Yan, yung gas prices ngayon 35.64 sa diesel, 45.38 dito sa autogas yung regular gasoline. So kumpara kahapon medyo mas konti yung tao ngayon, kasi ECQ na nga. Tapos kahapon naman nagtala yung Cebu City ng 203 na bagong kaso ng COVID. Tapos yung mayor naman namin mag-a-appeal daw sa desisyon ng IATF na ilagay yung Cebu City sa Enhanced Community Quarantine o ECQ. Gusto niya ibalik kami sa GCQ dahil para naman nakabukas uli yung mga negosyo at hindi daw malulugi yung mga maraming negosyante ngayon na nahihirapan na rin kasi hindi sila pwede magbukas. O kung magbubukas man sila, hindi naman pwede sobrang daming tao. So maraming naapektuhan talaga. Lalo na yung mga restaurants. Although meron naman mga take out, pero hindi pa rin yun pareho sa yung regular nakita talaga nung wala pang pandemic. Yan, kikita natin na meron pa rin mga tao sa lansangan, mga naglalakad. Meron rin nagbabike puntang trabaho. At yan, marami-rami na yung kotse. So marami nagbabike. So mahalata rin natin na yung mas konti rin yung tumatakbong kotse ngayon sa daan kasi wala na ring taxi. So bawal uli yung taxi. So bawal, ang daming bawal lumabas ngayon uli dahil ECQ na nga yung Cebu. So Cebu City. So yan, isa rin yan sa mga naapektuhang industriya, yung public utility vehicles at yung mga jeepney at lalo na rin yung mga taxi at yung mga grab drivers natin. Although yung kuha naman ngayon kumikita ng maayos yung mga yata itong mga Grab Food, Food Panda. Maaga pa lang lumalabas na sila at meron na rin nag-order ng pagkain. Pati yung Lalamove pala. So ayun, ito ngayon tatawid na tayo papuntang Cebu Business Park. Ito yung development ng Ayala Land. So dito po yung Ayala Center Cebu na nag-announce rin na hindi naman sila magsasarado, pero hindi tulad ng last week na mas maraming shops. Ngayon konti lang, yung basic services lang yan, yung mga may kainan, mga drugstore, mga bangko, yun lang yung nagbubukas ngayon, pati doon sa SM City. Slow down. Approaching speed hump. May jeepney lumalabas. Ewan ko lang kung pumapasada yan ngayon, pero so ito, wala masyadong kotse dito banda. Pedestrian crossing. So yung mga government offices naman tulad ng Pag-ibig ay babalik sa skeletal po sila. So unlike hindi tulad last week na
kuan sila, full capacity naman, so maraming pumipila para magpa-process ng mga loans, nagbabayad at ano-ano pa. So dati-rati dito sa Pag-ibig banda may mahabang pila na sa ganito na oras, pero ngayon wala ang pila, nakabukas naman pero marami nag-inquire. Yan, mukhang tinataboy ng gwardiya. Ito po yung Scario Street. Isa sa pinaka-busy na daan tuwing tuwing rush hour, nung wala pa yung pandemic. Ito yung pinaka-busy kasi ang dami rin dumadaan dito papuntang trabaho. Pero ngayon, kitang-kita nyo naman yung traffic, medyo sobrang light naman. Ako ko lang itong mga nagparking sa daan, baka mga sa gobyerno po yan, pero ngayon yan, medyo light lang siya, walang public transportation po. So may mga naman, mga vans naman yung ibang kumpanya tulad ng Teleperformance at yung ibang call centers na nagpo-provide naman ng van para sa kanilang mga empleyado papunta sa IT park. So ayan, yun, wala masyadong tao ngayon dito. Tapos hindi na. So yan, doon naman kung diretsohin natin yan, pupunta yan sa Capitol. Pero yan, liliko po tayo dito dahil papunta tayo ng Cebu Doctors University Hospital. Ito naman sa Juan Osmeña, wala masyadong kotse. Dati ganito na oras traffic dito dahil may paaralan dito sa kaliwa, yung Sacred Heart School Ihas. So yan, so, dito naman yung daan papuntang hospital. Tapos ang dami dito nagpa-parking naman, pero yun, busy yung traffic enforcers ngayon. So meron ng traffic enforcers kasi nung isang nakaraang buwan walang traffic enforcers. So ngayon nagpapabayad na sila sa parking. So yung beep ngayon minsan ginagamit rin as a shuttle para sa mga empleyado ng hospital. Tapos ito, 2 araw na to dito, itong kotse na to na naka-clamp. Ewan ko lang paano niya yan tutubusin, kung bukas ba yung opisina ng CCTO para sa ganyan. Pero most likely bukas naman, pero baka pasyente nga yung may-ari ng kotse. Ayan, diba na? Alam mo yung suot nila. So full battle gear yung mga doctors ngayon. Naka face shield, face mask, goggles, ano pa. Ayan. So pati yun, yung mga doctors. Pauwi na po tayo at ito naman yung nandito sa daan. So may magbebenta naman ng mga mangga ngayon dito, tulad nito. Pero may mga tao pa rin nakatira ngayon sa lansangan na wala naman to last month, pero ngayon nandyan na po sila. Ewan ko lang ngayon pag ECQ na kung pagbabawal uli sila o saan sila nung GCQ pa, kasi bumalik to sila nung GCQ. Pero dito naman yan ay natutulog. Dito sila natutulog. May mga damit na nakasampay dito. Yan. So ewan ko lang kung, kasi last month wala naman po sila, so hindi ko alam kung saan po sila galing o saan sila kinupkop nung strict po yung ECQ nung nakaraang 3 buwan. Sa Cebu ngayon, bawal lumabas, pero lang kung meron kang quarantine pass o
kung nagtatrabaho ka, meron kang mapapakitang katibayan na nagtrabaho ka, like COE o pati mga IDs. So tayo dito. So marami rin nagbabike tulad niyan, puntang trabaho. Bawal pa rin angkas kahit bisikleta pala, bawal rin, bawal yan, bawal ang angkas. So yun, bawal yan ay pag may angkas. So ganyan, kahit sa Cebu yan, bawal rin pati motor mag-aangkas ka. So kaya yung angkas ngayon, puro na lang angkas pabili o angkas padala. So yung mga dating yung motor na nagpapasakay, nag-shift na lang sila sa paghahatid ng mga pagkain at mga gamit. Kasi marami ring tindahan ngayon na hindi naman nagbubukas pero nagdi-deliver sila. So maganda na rin yon kasi may hanap buhay pa rin yung ibang tao. So dito sa daan, yun, may mga tao namang nasa labas. So sa umaga, tingnan mo, daming nagbabike papuntang trabaho or saan man papunta. Meron rin ako nakita kanina na nakaka-scooter, yung parang kuan lang. Yun, astig na bata, scooter. Mga naka-scooter rin, okay, astig rin yung naka-scooter, pero mas okay ata yung scooter na may motor. Yung iba naman yung self-powered lang, pero okay na rin. Kaysa naman maglakad, di ba? Kaya yun lang, yun, naka-scooter. Ano siya? Iba naman padyak. Maglalakad. So meron rin mga naglalakad talaga papuntang work. Ito, papunta to ng Ayala. Sa Quezano ko yung nagtatrabaho. So naglakad sila. Slow down. Approaching speed hump. So, salamat sa pagsama natin sa ating biyahe papuntang hospital, papuntang trabaho. At ngayon, itong episode na to pala ay dinededicate ko sa mga kaibigan kong nasa Manila, yung mga Tagalog po at nakakaintindi ng Filipino, kasi minsan may iba hindi na makaintindi sila sa sinasabi ko kasi nagbibisaya ako. So, ito yung episode na to para sa inyo. Kung may mga kamag-anak kayo na dito sa Cebu, ito po yung Cebu ngayon. Maraming kaso naman pero hindi naman ganun kalala talaga, pero yung daan natin, traffic, wala na masyado, tapos maraming sarado na negosyo. Although marami naman nagtatrabaho pa rin, yung mga call center agents nandyan pa rin, pero ngayon yun nga, medyo hirap nga lang yung pagsasakay, yung mga logistics nila. So maraming di bukas na negosyo, pero yan, lumalaban naman yung mga Cebuano, nag-a-adjust naman kami. So ito po yung nangyayari dito sa Cebu sa pangalawang araw ng Back to ECQ. So sana naman nagustuhan niyo yung content na to, at kung hindi pa kayo nag-subscribe, subscribe na. At see you na lang. Kita-kita tayo. Kita-kit sa sunod natin na mga biyahe. Bye-bye!